what's up guys? Welcome back or welcome to my channel. If this is your first time watching my video, my name is Christine and this is The Popular PA. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to give me a thumbs up after you watch this video and mag-comment ka na din kung meron kang suggestion na pwede natin gawa ng video na mai-upload natin next time. And please don't forget to subscribe, click the notification bell so you will be notified sa lahat ng videos na i-upload ko. Meron ka bang malabong relasyon? Este, malabong picture or meron ka bang mga old picture, mga 15 years ago, 16 years ago, or picture ng nanay mo, ng lola at lolo mo, curious kayo kung ano ang mukha nila pag na-enhance mo ang picture. Yan ang i-share ko today, ang best app paano i-enhance ang mga old pictures natin or yung mga malalabong picture or blurry pictures. So, recently ko lang din nalaman ito and then gusto ko i-share sa inyo din. So today, ang mga model ko naman, of course, ang aking mga members. So this is also my way to thank you to all my members na talagang sumuporta sa akin buwan-buwan, nag-renew or sa mga bagong members ko. So isa din po ito sa way ko na i-promote yung channel nyo sa pagpa-member nyo sa akin. So ito naman ay kaabang-abang sapagkat dahil dito malalaman natin kung sino kaya ang may pinakamagandang picture or pinakamagandang enhance ng picture sa mga members ko. So guys, gusto ko lang mag-sorry in advance doon sa iba kong members na hindi kasi kami connected sa Facebook. So hindi ko talaga sila masasama. But still, i-add ko pa rin yung names nyo doon sa end of the video. So ang kinunan ko lang ng mga videos, yung mga old pictures na video, mga blurry pictures ng mga members ko ay yung mga nakachat ko sa Facebook. Ay yung iba naman, ibang member ko naman, hindi ko talaga sila nahingan. So since friend kami sa Facebook, ako na lang din yung namili. But don't worry po mga moms, sure, kasi ang kinuha ko pong picture ay yung the best picture nyo so far based sa akin. So sana wag kayong magalit, diba? Excited ka na? Or isa ka ba sa members ko na nanonood ngayon? Kung excited ka na, umpisahan na natin. Let's go!